Jasmine Curtis Smith versus Bong Suntay. Kamanyakan ba? Yan ang issue na nagte-trending ngayon kasi may sinabi si Congressman Bong Suntay sa congressional hearing na sinasabi niya na kapag nakikita daw niya si Ann Curtis, ang kapatid ni Jasmine Curtis, medyo nagkakaroon siya ng pagnanasa or nagkakaroon siya ng pag-iinit sa kanyang imagination. Kaya ngayon marami nag-react dito sa sinabi niya na may tinatanong ng mga tao kung kamanyakan ba tong pinag-uusapan niya, pati yung sinasabi na nga ni Alvin Aragon, yung husband ni Sex Bomb Easy, na itong gantong pag-iisip ay pag-iisip ng lust, no? Ngayon, bumuelta si Jasmine Curtis Smith na this is not just about an issue about one woman, but an issue about respect for all women in general, no? So this is becoming a trending issue online because many people have been offended and some are arguing whether or not this statement is in fact bastos or not. Ngayon, many people have not yet dug into the reason why the statement was issued. Going back to why it was issued, because Bong Suntay or Congressman Bong Suntay was relating this statement similar to and in defense of Vice President Sara's statement about being the designated survivor, because Sara Duterte made statements that she is a designated survivor in several rallies, and he is saying that this is a statement of imagination. It cannot be, people should not be held against their imagination and statements of imagination. Ngayon, Dad, ano nakikita mo sa mga sinasabi dito? Well, let's look at it in several angles. No? Let's look at first on the legal angle kasi ito yung pinag-uusapan. No? Then second would be the ethics angle. And then third, kung ano yung naging motivation ni Congressman Bong Suntay for saying this. No? So let's look at the legal angle. No? Kasi may mga nagsasabi na medyo this is bordering already on a possible criminal case. No? So kung titingnan mo, kung aaralin mo kasi, meron kasi tayong tinatawag na Gender-Based Harassment Republic Act, no? Yung sinasabi ng Safe Spaces Act under Republic Act 11313 if I'm not mistaken. Itong Republic Act na to sinasabi, kinakailangan hindi mo binabastos ang isang gender, ang kababaihan, in this particular case kababaihan, no? Kasi nga si Ann Curtis na banggit niya, no? So na meron siyang parang he has some kumbaga desire, no? If kung nakikita niya, no? So ito ay medyo nando sa borderline na yan. But of course, this can only be a criminal case kung magrereklamo officially si Ann Curtis, no? Kung hindi naman, this will just fall under the ethics complaint department ng Kongreso, no? Kasi nga ang sinasabi rito, first on the legal side, no, yung sinasabi natin legal side, there could be if there will be a complainant, no? But of course, going through the proper court procedures, maaring ma-dismiss din to eventually because it could be justified as just a kumbaga comparative remarks lang sa kanyang point of view. Saka dahil he said that during a hearing, he could also be somehow kumbaga free from any possible cases. No? Kasi statements made by a congressman or by a legislator or a senator during a hearing or during the session of the Congress or Senate, they are normally exempt from being sued, no, criminally. So yun ang kanyang protection, no, kung sakasakali. But if of course a criminal case can still be filed, no, under that Republic Act. Now, pag-usapan natin yung second issue, yung ethics. Yung sa ethics issue kasi may issue dito, no, kasi nga being a congressman, you are a public official. As a public official, people look up to you. Tinitingala ang isang public official bilang role model ng lipunan. So kung may mga sinasabi tayo, binabanggit tayo na medyo may kabastusan o may kalaswaan, hindi talaga ito katanggap-tanggap sa ating lipunan. No? Kasi nga, kaya kayo na halal, binabayaran kayo, sinusweldohan kayo ng gobyerno, dapat naman ipakita nyo sa ating mga kababayan na kayo'y ginagampanan yung trabaho nyo na at the same time, nagiging maganda kayong halimbawa para naman sa ganun magkaroon ng magandang kinabukasan ng ating sambayanan. Pangatlo, yung tingnan natin kung ano yung naging motivation. No? Kasi maraming ang nagsasabi na may mga motivation to bakit niya ginawa to. No? Una, sinasabi ng karamihan, ang naging motivation niya, kasi nga, gusto niyang ipagtanggol si BP Sara. At gusto niya bigyan ng magandang halimbawa para sa ganun maunawaan ng madla na kung bakit nabanggit ni BP Sara yung mga ganong pananakot sa ating Pangulo nung siya ay nagalit, no? Nung siya ay nagkaroon ng bugso ng damdamin. No? So pinapaliwanag niya on that level. Kaya gusto lang niyang bigyan ng magandang comparison para sa ganun maunawaan ng iba. So yun ang sinasabi ng motivation. Yung iba naman sinasabi na ang naging motivation niya ay gusto niya magpasikat kay BP Sara. Kung sakasakali, kung manalo si BP Sara balang araw,
mabigyan siya ng magandang katungkulan o kapangyarihan. So yun ang mga motivation na sinasabi ng mga madla na naririnig natin, na nasasagap natin. So these are the three issues: the legal issue, the ethics issue, and the motivation issue. So yun ang point. Ngayon sa akin naman, bilang a public official kasi, if you're a public official, you're paid by the people, you're paid from the taxes of the people through their hardship, through their work, through their profession, through their commitment in working. At least you should be a good example. Because if you cannot be a good example, then you don't have any business. You should not be in that. You could be a private citizen and nobody cares. But if you're in public, and especially you are in television, you have to be respectful, because a lot of children, a lot of young teenagers, or a lot of young adults are looking up to you as a role model. If you give them the wrong impression about what it is to be successful in life, what it is to be recognized in life, then you are destroying the moral fiber of the society. Yun ang nakikita ko rito. Ngayon, Dad, siguro yung ironic nga na sinasabi ng mga tao na sinabi to ni Bong Suntay, yung statement na to na may pagnanais siya para kay Ann Curtis, as a parang analogy daw for why VP Sara saying that she's a designated survivor. Sinabi niya to sa start ng National Women's Month. So, ang dami mga other female celebrities like si Bianca Gonzalez, Gabby Garcia, pati yung kababaihan party list, ang nagpo-point out na grabe naman ang mga congressman or ang congressman na ito, sa start pa lang ng National Women's Month, dinidisrespect na niya ang mga babae, ang kababaihan. Kasi syempre, ang parang pagsasabi niya na basically, ang mga babae, parang pang-imagination lang, at parang ang let's say, ang dami mga commenters, ang dami mga netizens na nagsasabi, ang bobo naman ng statement na yun, nasasabihin mo yun as a defense for VP Sara Duterte. Siguro naman there are other, considering na lawyer naman siya, educated man naman siya, ba't niya gagamitan ang isang pinaka-bobong argument na gano'n? Yun yung mga sinasabi ng mga tao. Kasi I'm sure that there are a lot of sensible arguments na hindi dapat ma-charge si Sara for saying some things that are controversial, pero saying something like this to protect one woman by disrespecting other women is very controversial, especially during National Women's Month. Dad, do you think that there should be actual repercussions for congressmen when they say stupid things like this? Kasi you're saying na usually protected speech nila, but there are a lot of Congress people who go up in front of the TV, they say a lot of stupid things, pero even if it's already unethical, even if it's already disrespectful to others, pero mukhang hindi sila nakakasuhan ng libel, hindi sila nakakasuhan ng kahit ano, do you think those protections should be removed from congressmen? Well, sa akin kasi, kung ang pinag-uusapan tungkol sa mga statements ng mga public officials, especially congressmen and senators, during their session, well, definitely, kung hindi ito tungkol dun sa issue at ito yung pambabastos na sa kapwa, that cloak of protection should be taken away. Kasi nga, kumbaga nang babastos ka, ginagamit mo yung protection mo, yung kumbaga, saklaw ka kasi ng isang batas na napoprotektahan kayo at pinagsasamantalahan mo yung para mambastos ng kapwa, manira ng kapwa. Sa akin siguro dapat yun mga ganong klaseng exemptions medyo malimitahan, no? Na you're only exempted if you state facts based on your research, but not to the point that you will kumbaga discriminate other people, no? Or kumbaga slander other people. Kasi nga may mga ganun tayong mga mambabatas, kesyo senator o congressman, na minsan sinasamantala yung privilege speech protection na yon during the hearing or during session na bastusin o siraan o liitin ng kapwa nila. So, I agree with you that this cloak of protection should be limited. There should be a defined parameter and the cloak of protection so that this will not be used improperly. No? Second, sinasabi nga natin, pag ikaw ay nahalal, naluklok bilang isang public official, sumesweldo ka sa pagod, hirap at halos dugo ng ating mga kababayan sa kanilang paghahanap buhay na binabayaran ka, dapat naman siguro pahalagahan mo yung pagtitiwala na ibinigay sa inyo, na ipakita nyo naman yung dapat at dapat naman maging maganda kayong halimbawa para hindi naman masira ang tatakbuhin ng kinabukasan ng ating mga kabataan who are looking up to you. Ngayon, another argument in the comment section is that, okay, he was trying to use a very weird statement in defense of the statement of imagination which cannot be pinned to a person, especially like the Vice President. Now, let's talk about the Vice President's statement na yung sinasabing designated survivor. Can this be classified as what he said, the statement of an imagination? And is it really, not supposed to be, Counted used as sedition? Kasi it's being counted as sedition, di ba? Yung sinasabi niyang pumupunta sa mga anti-Marcos rally daw si
VP Sara Duterte at yung statement niya na siya ay magiging designated survivor kung anong mangyari sa presidente natin. So yun yung actually naging basehan ng impeachment case na ito ay parang sinasabi na nagko-cause ng sedition si VP Sara, di ba, Morgan? Yun yung mga arguments sa comment section. Anong tingin mo doon? Well, dapat ihiwalay kasi natin yun, no? Ihiwalay natin yung issue ni VP Sara sa mga sinabi naman ni Bong Suntay na parang sinasabi niya metaphor, no? Parang sinasabi is a metaphor, parang nagbibigay lang siya ng halintulad, no? Pero sa akin kasi, yung halintulad na pambabastos o parang nabastos yung ibang tao, hindi naman maganda rin yon, di ba? Kasi yung issue naman ni VP Sara is a separate issue, no? Na tinatakal na nga, pinag-uusapan na sa Kongreso kung ito ba ay lumihis sa batas o lumihis sa kanyang katungkulan bilang Vice President, no? So siguro pagbibigay paggalang sa ating Kongreso, let them tackle kung ano yung tingin nilang mga facts na nakakalap nila, kung sa tingin nila tama ba o ginawa o mali ang ginawa ng ating Vice President, no? Kung lumihis ba siya sa kanyang mga pagsasabi ng kanyang bugso ng damdamin, no? Of course, naunawaan natin being a woman, minsan talagang gano'n ang mga babae, minsan na ilalabas nila yung galit nila, hindi katulad ng mga lalaki na mas nakokontrol nila yung emotions nila madalas, no? Ang babae kasi madalas pag nagagalit, outburst of emotion, nakakapagsalta sila ng hindi tama o hindi maayos. Bagamat sabihin natin na hindi naman nila talagang yun ang kanilang gustong gawin o kahulugan, sinasabi lang nila yun dahil sa galit nila, di ba? So naunawaan natin yun as a woman that they sometimes women are prone to do that, no? But again, kasi there's a distinction between being a woman and being a public official. Those are the two distinctions there. Being a public official, whether you're a man or a woman, you have to be able to safeguard whatever statements you give because that will become a platform of being a role model in society, no? Kasi nga kung may mga sinasabi tayong hindi maayos, maaring gayahin niya ng mga kabataan o maaring yung mga kabataan natin maligaw ng landas, iisipin nila na tama yung ganong sistema na pwede kang maglatag ng iyong emosyon, ng pagkagalit mo sa kapwa mo sa pamamagitan ng going to TV, etc. No? So, sa akin kasi, iba yung being a woman, iba yung being a public official. Ulitin ko, kahit na mababae ka o lalaki ka, pag public official ka, bayad ka ng mamamayan. Bayad ka ng buwis na kinukuha sa mga mamamayan. Meron kang pananagutan na tiyakin na ang trabaho mo at ang mga ginagawa mo maging isang magandang halimbawa para sa ating mga kabataan at sa ating mga kababayan because we owe it to them. If you are a public official, you owe it to the people to give them the best of yourself, not the worst of yourself, and to give a good example so that they will be inspired and they will be guided and motivated to the right path in life. Yun lang naman sa akin. This is my personal opinion. Kaya mga kababayan, dito sa Ilocano Defenders Parties, naniniwala kami na edukasyon ang solusyon sa pag-angat ng bayan. Dahil pag edukado ang taong bayan, malalaman nila kung sino yung mga tamang mamumuno, sino dapat nilang iboto, at aasenso ang bawat bayan natin sa Pilipinas. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay itaas ang antas ng edukasyon para sa bawat Pilipino para gumanda ang mga trabaho, gumanda ang mga oportunidad, at gumanda ang kinabukasan ng lahat ng Pilipino. Ako po ay si Solomon Sayong, ang inyong kuya ng bayan. Ang hangarin namin ay hindi kumampi kung kanino man, kung hindi maitama ang landas sa patutunguhan ng ating sambayanan at ikabubuti ng ating mga kabataan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.